Alam ko natutuwa ka kapag nag-aaway kami ni Mama. Ate, hindi totoo yan. Tumigil ka na, Myla. Totoo naman eh. Mas matimbang pa sa kadugo kung ituring niyo yung babaeng yan. Dahil siya lang ang nagtsatsaga ang alagaan ako at bantayan sa tuwing may sakit ako. Ma, eto na to yung gamot niya. Ma, aalis po ako. Pengi po ng pera. Myla, may sakit ako. Pwede bang dumito ka muna? Asikasuhin mo naman ako. Ma, nandiyan naman si Mercedes oh. Anin mo yung madaming mag-aasikaso sa inyo. At isa pa, nakapangako na ako sa mga barkada ko. Ma, payagan niyo na po siya. Okay lang po ako. Kita nyo? Anong silbi ng pag-ampon nyo sa kanya kung wala siyang gagawin dito sa bahay? Myla, yung bunganga mo ha, hindi ampon si Mercedes, kapatid mo siya. Oo na, bigyan mo na ako ng pera para makaalis na ako. Ayoko nang marinig yung sinasabi mong yan ha. Tandaan mo, hindi ampon si Mercedes. Ma, tama na po. Bigyan niyo na lang po si ate. Baka lalo pa po kayo magkasakit niyan. E di ikaw na. Ikaw na ang dakilang tagapagligtas ni Mama. Palakpakan! Sinabi na tumigil ka eh. O yan! Para makalis ka na. Magbibigay rin pala kayo. Ang dami nyo pang sinasabi. Ate, pakiusap. Tama na. Baka mapano si Mama. E di ikaw nang magaling. Diyan na nga kayo. Anak, pasensya ka na sa sinabi ng ate mo kanina ha. Ayos lang po yun, Ma. Totoo naman po yung sinasabi niya. Anak, hindi ka ampon. Yan ang tatandaan mo. Anak kita. Huwag ka mag-alala, Ma. Hindi naman po ako galit kay ate kahit paulit-ulit niya pong sabihin yon. Huwag mo na lang siyang pansinin kapag sinabi niya yung ganun ha. Huwag po kayo mag-alala, Ma. Wala po akong iniisip kundi kayo. Mahal ko po kayo, Ma. Mahal na mahal din kita, anak. Hoy, Mercedes, magtimpla mo nga ako ng kape. Sakit yung ulo ko. Madami kasi ako ng inom kagabi. Sige po, ate. Sandali. Hayaan mong si Myla ang magtimpla ng sarili niyang kape. Umupo ka lang dyan. Pero ma, masakit yung ulo ko, kaya siya na lang. Bakit masakit ang ulo mo? Dahil ba yan sa pag-iinom mo ng alak kagabi? Alam niyo naman pala, nagtatanong pa kayo. Itong kapatid mo, tinatanong mo ba kung anong ginagawa niya sa gabi? Binabantayan lang naman niya ako magdamag. At ikaw, nasaan ka? Nandun ka sa mga barkada mo. Ma, tama na po. Baka mabinat po kayo. Bakit puro na lang siya yung bida sa inyo, ma? Dapat ako! Dahil ako ang tunay niyong anak! Tingnan mo rin ang sarili mo, Myla. Nasaan ka ba palagi? Di ba mas gusto mong kasama ang mga barkada mo? Hay naku, ma! Nakakainis talaga kayo! Makaalis na nga. Ma, hindi nyo na sana sinabi yon para walang away. Namimihasa na kasi ang ate mo. Utus-utusan ka na lang, ikaw ang laging pagod at hirap dito sa bahay. Kaya ko naman po, Ma, kaya wag po kayo mag-alala. Maraming salamat at naging anak kita. Ate, pwede ba tayo mag-usap? Anong gusto mong marinig sa akin? Susumbatan mo rin ba ako? Hindi, ate. Gusto lang talaga kita makausap. Sige, sabihin mo na ang gusto mong sabihin, Mercedes. Makikinig ako. Alam ko, ate, hindi mo ako tunay na kapatid. Pero sana, matanggap mo ako balang araw. Kahit hindi mo iparamdam sa akin ng pagiging kapatid, iparamdam mo man lang kay mama na anak ka niya.
Anong ibig mong sabihin? Alam mo ate, kahit hindi sabihin ni mama, nakikita kong nangungulila din siya sa'yo. Hindi mangyayari yon. Andiyan ka naman lagi sa tabi niya. Ate, iba ako, iba ka. Ikaw ang tunay na anak, iba pa din pag ikaw nag-iistima sa kanya. Yun lang naman ang gusto kong sabihin ate. Sige, alis na ako. Ma, may lakad ako. Baka gabihin ako umuwi. Bakit? Importante ba yung lakad mo at gagabihin ka na uwi? Ma, huwag ka na magtanong. Kasama ko lang naman ng mga barkada ko. Talagang mas importante sila kaysa sa akin, no? Ma, mag-uumpisa ka na naman ba? Bigyan mo na ako ng pera at makaalis na ako. Pera? Kung hindi ka hihingi ng pera, wala ka man lang balak na silipin ako? Kahit man lang dumating ka sa gabi. Hindi nyo naman ako kailangan, di ba? Andyan naman si Mercedes sa tabi nyo, oh. Ate, wag ka magsalita ng ganyan. Hindi totoo yan. Hindi totoo yung sinasabi mo dahil pantay ang pagmamahal ko sa inyo. Ate, hindi totoo yan. Mas mahal ka ni mama dahil ikaw ang tunay na anak. Tumigil ka, Mercedes. Alam ko natutuwa ka kapag nag-aaway kami ni Mama. Ate, hindi totoo yan. Tumigil ka na, Myla. Totoo naman eh. Mas matimbang pa sa kadugo kung ituring nyo yung babaeng yan. Dahil siya lang ang nagtsatsaga ang alagaan ako at bantayan sa tuwing may sakit ako. At ikaw, lalapit ka lang pag hihingi ka ng pera, di ba? Yan lang naman ang gusto mo sa akin. Binigyan mo ba ako ng konting oras lang para alagaan? Di ba hindi? Ma, tama na po. Baka mapano po kayo. Kaya wag kang magtaka, Myla, kung mas matimbang pa siya kaysa sa'yo nakadugo ko. Mahal mo ba ako bilang mama mo, Myla? Sa ginawa mong yan, di ba hindi? Sarili mo lang ang mahal mo. Ma, parang awa nyo na. Tama na po. Ikaw lang ang nag-iisip na hindi kita mahal. Binigay ko sa'yo lahat para makapagtapos ka. Si Mercedes, di ba hindi? Pinili niyang tumigil para alagaan ako. Samantalang ikaw, hindi mo ginamit yung kurso mo. Asan ka? Nandito ka. Umaasa pa rin sa akin. Tama ba yon? Ma, sorry po. Akala ko po kasi mas mahal niyo si Mercedes kaysa sa akin. Ikaw lang ang nag-iisip niyan, anak. Kahit kailan, wala akong naging mas paborito. Pantay ang pagmamahal at pagtingin ko sa inyong dalawa. Pasensya ka na rin, kapatid ko. Masyado akong nagselos sa'yo. Ayos lang po yun ate. Si mama po ang higit na mahalaga. Pasensya na po kayo. Hayaan niyo po, hindi na po mauulit yung mga sinabi kong hindi magaganda. Lalo na sa'yo, Mercedes. Babawi po ako sa inyo, Ma. Aalagaan ko din po kayo.